Misteryo ng Aswang. Good evening, Sir Jupiter. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Kathy. 48 years old, may asawa at 3 anak. Alam ko po na sa panahon ngayon ay wala nang naniniwala sa mga bagay na may halong kababalaghan. Dahil nga sa computer age na tayo at anumang kwento na katatakutan ay itinuturing na katang-isip lamang o dala lang ng malikot na imahinasyon ng isang taga-salaysay. Paniwalaan man ng iba o hindi ang kwento kong ito, pero ito ay totoong nangyari sa akin noong ako ay high school pa lamang. Tandang-tanda ko pa ang lahat. Siguraduhin mong wala na tayong nakalimutan, anak ha. Pag-iisahin na lang natin ang mga gamit natin para wala tayong maraming bitbit. Ma, si kuya na lang ang isama mo. Layo ng Cebu. Ayokong sumakay ng barko. Takot ako sa dagat. Isa pa, alam mo naman di ako marunong lumangoy. Ano ba yung iniisip mo? Susming bata ka. Akala ko ba gustong-gusto mo makabalik uli ng Cebu? Grade 3 ka pa lang nung umalis ka dun sa mga lolo at lola mo. Maganda na ngayon ang Cebu, anak. Oo nga po. Pero sabi niyo hindi naman tayo kina lolo at lola pupunta. Kinatsamaring mo tayo pupunta. Tumawag yung mag-asawa. Bisitahin ko raw sila. Sino pa ba yung sasama ko? Ikaw naman ang lagi kong kasakasama kapag nagbabiyahe ako. Ano naman kasi yung gagawin ko doon? Di ba malayo sa syudad yung bahay ni na Tia Maring? Sasamahan mo nga ako. At ano kung malayo? Ando naman ang nag-iisang anak ng Siamaring mo. Baka kasundo mo yun dahil hindi kayo nagkakalayuan ng edad. Basta ma ha, sandali lang tayo doon. Siyempre, edalo lang tayo, hindi naman tayo magbabakasyon. O, bilisan mo na at darating ng papa mo. Magluluto pa ako ng pananghalian. Mahilig talagang magbiyahe ang mama ko noon. At bilang bunso sa 6 na magkakapatid, ako ang lagi niyang kasama. Sa isang probinsya sa Cebu nakatira ang Siamaring. Nagdalawang isip man ako na sumama noon, pero napalitan iyon ng saya nang makita ko ang magagandang tanawin sa bawat lugar na aming nadaanan. Dapit hapon na nang makarating kami sa lugar ni Siamaring. Dito na! Ito na yung lugar ng Siamaring mo. Dito kayo bababa, baka nagkamali lang kayo. Alanganin na sa oras, sa bayan na kayo bumaba. Dito ma? Wala pong kabahay-bahay dito. Hindi ako maaaring magkamali. Ito na nga yun. Para po. Dito na lang. Bababa kami. Mag-iingat kayo. Diretso lang sa paglalakad hanggang sa makarating kayo sa inyong paroroonan, ha? Opo, Manong. Salamat po sa paalala. Di ka na, anak. Nandito na tayo. Hindi mawaglit sa aking isipan ang sinabi ng matanda sa jeep. Pero mabilis ang mga pangyayari. Habang pinapahinto ni Mama ang sasakyan, labis ang aking pagtataka kung bakit halos ng lahat ng mga pasahero ay nagulat. Naitanong ko, anong meron sa lugar na ito at hindi kami maaaring bumaba? Ano bang oras ang hindi alanganin para huminto sa lugar na iyon? At bawal bang bumati at magbigay galang sa mga taong makasalubong? Pero naalala ko, huminto nga pala kami sa isang lugar na patag at malawak. Walang katao-tao at mula sa aming kinatayuan ni Mama, ni isang bahay ay wala akong makita. Ate! Ano ba tinitingnan mo dyan? Kanina pa nakaalis yung jeep. Halika na. Ma, ano pong ibig sabihin ng matanda? Bawal po ba bumaba dito? At saka, dapat daw diretso lang tayo sa paglalakad. Bakit ganun sila kumakatingin sa atin? Ay, nako, Kati. Napakamana mo sa lola mo. Masyadong sensitibo sa reaksyon ng ibang tao. Ganyan talaga mga tao rito. Lalo ng mga matatanda. Masyadong mapamahiin. Mga sinaunang paniniwala. Paniniwala? Tungkol po saan, Mama? Panahon pa yun ni Kopong-Kopong, ay sus.
Kung lahat ng mga napapansin mo at naririnig mo itatanong mo sa akin, abutin tayo dito ng umaga. Ibang klaseng lugar to, Mama. Nasaan ang mga bahay dito? Doon pa sa unahan. Ay, tataka nga rin ako eh. Nung huling punta ko rito noon, may ilang bahay na nakatirik dito. At dun sa kabilang bayan. Pero ngayon, wala na kahit isa. Ma, bumalik na lang tayo sa syudad. Sabihin mo kay Tia Maring na doon na lang kayo makita. Sige na, Ma, kasi hindi natin kabisado tong lugar na to. Nakakahiya sa tsamaring mo. At kung kailan nandito na tayo, tsaka tayo aadras. Dalian na lang natin maglakad at malapit ng dumilim. Malayo-layo pang lalakarin natin. Habang nilalakad namin ang malawak na daan patungo sa bahay ni Tsamaring, naisip ko wala namang dapat na ikatakot. Walang ganoong mga kahoy, wala ni isa mang tao. Kung ganun, malayo kami sa anumang disgrasya. Pero habang kami ay naglalakad, hindi ko maipaliwanag ang aking nararamdaman. Anak, pwede ba? Halos lakad takbo ng ginagawa mo eh. Naiiwan mo na ako. Hintayin mo naman ako. Sabi niyo po kasi bilisan natin yung paglalakad. Nangangalay na nga po yung braso ko. Bigat-bigat ng bag. Madilim na nga eh. Alalayan mo ko anak para makasabay ako sa'yo sa paglakad. Ma, ano po yun? Ha? Hangin lang yun. Wala namang ibang tao dito kundi tayo lang. Beth! Ako ito, si Maring. Huminahon kayo. Beth, ako ito. Diyos ko, Maring. Muntik na akong himatayin sa takot sa'yo. Bakit kayo nagpaabot ng ganitong oras? Sabi ko sa'yo agahan mo. Nag-alala ako kaya ako kayo sinalubong dahil sabi mo nga ngayon kayo darating. Bakit, Maring? Delikado ba? Hindi naman. Halina kayo. Sa bahay na natin ituloy ang pag-uusap. Tena kayo, bilisan nyo. Sa mura kong edad noon, hindi ko lubos maunawaan ang mga malalim na salita ni Tsamaring. Pero nararamdaman ko may ibang ibig sabihin noon. Naibsan ang aking pag-alala nang makarating na kami sa bahay nila. Malaki ang bahay nila ngunit may kalumaan na. Malawak ang pag-aari nilang lupain. Yun ang dahilan kaya hindi nila maiwan ang lugar na yun. 3 lamang silang nakatira doon at nakilala ko nga ang nag-iisa nilang anak, si Melly. Kay Melly ko nalaman ang lahat. Kakaibang lugar na to sa lahat ng napuntahan ko na ang lawak ng lugar pero walang kabahay-bahay. Samantalang sa amin, siksikan ng lahat ng bahay. Pero dito, maliban sa bahay nyo, 3 bahay lang nakatirik. Ang lalayo pa ng agwat. Huwag kang magturo, pinsan. Ay, bakit? Sorry ah. Marahil kakaiba nga ang lugar na to kumpara sa mga lugar na napuntahan mo. At hindi mo rin kilala mga tao rito. Ako nga, kilala ko sila pero nag-iingat pa rin ako. Anong ibig mong sabihin, pinsan? Hindi ba sila mabait? Mabait siguro. Dahil kung hindi, baka matagal na nila kaming biniktima. Melly! Oh, inay! Nag-uusap lang naman kami ni Cathy. Lahat pwede ninyong pag-usapan, wag lang ang ibang tao dito. Padilim na, pumasok na kayo sa loob. Huwag mong ilagay sa kapahamakan ng pinsan mo. Alam mong dayo lang siya dito? Marahil ay may nakaamoy na sa kanila dito. Opo, inay. Pasensya na po. Ika na, Cathy. Pumasok na tayo sa loob. Oo, sige. Bakit pa ganun ko magsalita si Tia Maring? Masyadong malalim. Di ko maintindihan. Bawal magsalita ng malakas kahit nasa loob sila ng bahay. Malumanay lang sila kung magsalita sa ganoong katahimik na lugar. Malinis ang hangin dahil malayo sa syudad. Gusto kong nasa labas lang ako at umupo sa lilim ng malaking kahoy. Pero bawal din yun sa kanila, lalo pa kung panilim na. Sa una ay ginawa kong biro lamang ang lahat, ngunit may malalim pala silang dahilan.
Bakit hindi ka mapakali, Kati, anak? Gusto mo na namang lumabas. Alam mo naman na hindi pwede. Bakit nga po hindi pwede, ma? Ano masamang mangyayari sa akin dyan lang naman ako sa labas uupo. Maraming upuan dito sa loob. Bakit lalabas ka pa? Narinig mo sinabi ng tiyamaring mo. Kapag madilim na, dapat nandito na sa loob ng bahay. Bakit nga, ma? Tayo-tayo lang naman dito Ang dami mong tanong, Kati. Huwag kang magmatigas dahil nakakahiya sa tiyamaring mo. Sumunod ka na lang. Maraming katanungan sa aking isipan sa isang buhay na simple at tahimik. Bakit hindi sila makakilos ng normal? Pero dahil dayo lamang kami ni Mama, sumunod ako at hindi na nagtanong pa. Kinagabihan, hindi ako makatulog. Pamamahay daw ang tawag doon, pero iba ang nararamdaman ko. Okay ka lang ba, pinsan? Hindi Hindi naman mainit pero pakiramdam ko ang init ang buo kong katawan. Namamahay ka lang, pinsan. Unang gabi niyo kasi rito. Melly? Ano yun? Narinig mo ba yun? Shh! Huwag ka maingay. Ano yun? Corazon, alam kong ikaw yan. Melly, sino kinakausap ni Tia Maring? Shh! Pakiusap, huwag kang magsalita, Kathy. Hayaan mo lang ang inay na kumausap sa kanya. May dalawa kaming bisita. Si Beth, pinsang buo ko siya. At si Kathy na pamangkin ko. Matagal namin silang hindi nakasama. Ako mismo ang nag-imbita sa kanila na pumunta dito. Mababait sila, Corazon. Kaya pakiusap, huwag ka na dito mangambala. Ano yun, Melly? Kinikilabutan na ako. Ano yun lumapag na yun sa bubong? Anong klaseng hayop yun? Tama ba yung naiisip ko? Yun yung kinausap ni Tia Maring? Oo, Kathy. Corazon ang pangalan? Anong klaseng hayop yun at binigyan ng pangalan ni Tia Maring? Hindi isang hayop ang lumapag sa bubong. Hindi hayop? Kung ganun, Isang tao, Kathy. Pero kakaiba siya sa isang normal na tao. Kawangis natin siya, pero hindi katulad nating normal. anong klaseng nilalang? Ano, Melly? Kung anumang klaseng nilalang iyon, tanggap at kilala sila ng pamilya ni Chamaring. Pagkatapos ng gabing iyon, hindi na ako mapakali at nanatili na lang ako sa loob ng bahay. Pero hindi mawala sa isip ko ang nangyari ng gabing iyon. Gusto kong malaman kung sino ang sinasabi nilang ibang klaseng nilalang. Melly, bakit hindi mo ipasyal si Kathy sa bukid natin? Maraming bungang prutas ngayon doon. Oo nga pala. Naku, pinsan, sigurado mag-enjoy ka. May mangga, bayabas, santol at taniman ng mani sa bukid. Mamimitas tayo. Ha? Baka delikado na pumunta doon, pinsan. Wala kang dapat ikatakot, Kathy. Kasama mo si Melly. Kilala na niya lahat ng taong makakasalubong kung sakali. At saka mataas pa ang sikat ng araw. Delikado po ba talaga kapag madilim na dito, Tia Maring? Ano po bang pwedeng mangyari? Hindi naman, Kathy. Umiiwas lang sa maaaring mangyari. May mga bagay kasi na mahirap ipaliwanag. Tayong mga normal na tao, tayo na lamang ang umiwas. Huwag na lang kaya tayo pumunta sa bukid. Matatakotin ka pala, pinsan. Sumama ka na para makilala mo mga mababait naming mga kaibigan dito. Malay mo, maging mabuting kaibigan mo rin sila. Naku po, Lalo tuloy na mutla si Kathy. Huwag mo ngang biruin ang ganyan ng pinsan mo, Melly. Sige na, gumayak na kayo para hindi kayo abutin ng dilim mamaya pag-uwi. Totoong mayaman sina Chamaring. Hindi halata sa simple nilang buhay. Nakita ng aking mga mata ang lawak ng lupa na kanilang pagmamayari at ang pagkakaiba pa, wala silang kalayaang kumilos. Maraming bawal, maraming hindi dapat. bakit dito tayo dumaan, pinsan?
Pwede naman tayo dun sa kabila. Shortcut to papunta sa bukid. Mas ligtas din dito. Ano? Ligtas saan? Naku, Melia, bumalik na lang kaya tayo sa bahay niyo. Huwag na tayong tumuloy. Natakot ka na naman. Sabi nga ng inay, huwag kang mag-alala kasi hindi naman tayo aabuti ng gabi dito sa bukid. Ewan ko ba, pinsan? Pagkatapos ng nangyari ng gabing yun, hindi na matahimik yung isip ko. Ngayon ka pa mag-aalala ng ganyan. Kilala ka na nila. Ano? Sino tinutukoy mong sila, pinsan? Sino? Marami kaming napitas na mga prutas at bago nga magdapit hapon ay naglakad kaming muli pauwi ng bahay. Pabalik na kami nang mapansin ko ang dalawang bahay na wari ko ay walang nakatira. Dalawang bahay na malayo ang agwat sa isa't isa. Bahay na walang bubong sa gitna. Magandang hapon po! Ako po si Meli, anak po ni Maring. Kasama ko po ang pinsan kong si Kathy. Pauwi na po kami. Makikiraan lang po. Uy, baliw ka ba? Sino ba kinakausap mo? Nagpapaalam ka, wala namang tao. May tao. Pero nasa loob lang sila. Baka nga nakasilip sila ngayon. Tsak na nakikita nila tayo. Pero hindi natin sila nakikita. Tinatakot mo naman ako, Meli. Ayun, may tao nga. Ay, salamat. Maliban sa inyo ni Tia Maring, may nakita na rin ako ibang tao sa lugar na to. Kathy, wag. Ha? Bakit mo hinawakan yung braso ko? Magbigay galang tayo. Pero wag kang huminto. Wag na wag kang tumitig sa kanya ng matagal. Diretso lang tayo sa paglalakad. Ha? Sa araw na nanatili kami sa lugar na iyon, bilang lang ang mga taong nakita ko. Pero unti-unti ko nang nakasanayan ang klase ng pamumuhay nila. Buhay na tahimik at walang pakialam, lalo na sa ibang klaseng nilalang. Ngunit may bagay na hindi pa rin kayang arukin ng aking pangunawa. Katulad na lang ng mga bagay na kanilang pinagkaiba sa ating mga normal na tao. Magandang hapon po, Mang Vicente. Pinati mo, hindi naman kumipo. Hindi man lang lumingon sa'yo. Ganun talaga. Nakayuko lang sila. Ang importante, nagbigay galang ka. Sino ba yun? Isa ba siya sa may-ari ng bahay na nadaanan natin kahapon? Oo, si Mang Vicente. Asawa ni Aling Corazon. Ha? Ibig sabihin, isa din siya sa kakaibang nilalang na sinasabi mo? Oo, ganun na nga. Ako po. Tama ka. Kakaiba nga sila kumilos kumpara sa mga normal na taong katulad natin. May mga pinagkaiba sila, pero may pinagkapareho rin. Kumakain din sila katulad ng kinakain natin. Marunong din silang kumilala ng kaibigan. At ano namang uri silang kaibigan? Marunong kumilala at rumispeto. Gusto mo ba magkaroon ng kaibigan na katulad nila, pinsan? Ha? Ha? Wala namang masama eh. Mas makikilala mo lang sila kapag naging kaibigan mo sila. Ano, pinsan? Matatanggap mo ba na magkaroon ng isang kaibigang aswang? May kabaitan din daw ang mga aswang. Marunong kumilala ng kaibigan. Sabagay, higit pa roon ang kayang gawin ng isang normal na tao. Pero papaano kung may mga bagay na hindi na kayang arukin ng pangunawa? Diyan mo na lang isampay iyang mga pinaglabhan mo, Kathy. Opo, Tia Maring, salamat po. Sa susunod kasi, huwag niyong kalimutang mag-ipon ng tubig sa umaga pa lang. Halos hating gabi na kung bumuhos ang malakas na gripo. Kaya tuloy sa ganitong oras ka rin nakakalaba. Oo nga po, Chang. Sa susunod po, hindi ko nakakaligtaan. Sus, may ka namang pusa ka. Bigla ka nalang sumusulpot. Alis nga. At nagsasampay ako. Aba, ayaw mong umalis? Tinititigan mo pa talaga ako? Takot naman ang itsura nito. Ang itim. Kakaiba ang kanyang mga mata. Ay, buwisit kang pusa ka, ha?
Ginugulat mo pa ako? Ayaw mo talaga umalis? Kung ayaw mo, hahampalusin kita nitong walis tingting. Wag, Kathy, wag! Tiyan, nakakatakot kasi yung pusang... Huh? Asan na yung pusa? Bigla na lang nawala. Nasaan na yun? Nandito lang yung sa paanan ko nakapwesto eh. Hayaan mo na. Ang bilis namang tumakbo nun palayo. Wag mo nang hanapin. Nasaktan mo ba siya? Hindi po, Chang. Pero talagang hahambalusin ko sana eh. Tandaan mong sasabihin ko, Kathy. Kapag may biglang sumulpot o may nakita kang anumang may anyong hayop, wag na wag mong sasaktan. Dahil kapag nasaktan mo sila, babalikan ka nila. At baka higit pa sa ginawa mong pananakit mo sa kanila ang gagawin nila sa'yo. Ho? Chang, hindi ba isang ordinaryong pusa lang yung nakita ko kanina? Oo, Kathy. Hindi iyon isang ordinaryong pusa lang. Diyos ko. Pero Chang, marami namang pusa sa paligid, diba? Maaaring sa inyo o sa ibang lugar. Pero dito sa lugar namin, wala kang makikitang anumang buhay na hayop. Bakit po? Hindi ko alam. At ayoko na rin alamin pa kung bakit. Pero kung talagang gusto mong malaman ang sagot, pwede kong sabihin sa'yo. Chang, bukas ko na lang po tatapusin yung pagsasampay. Papasok na po ako sa loob. Halos hindi ako makatulog ng gabing iyon. Balisa ako sa aking hinihigaan. Ramdam ko pa rin ang maitim na pusa na halos dumikit na sa binti ko. At sa kwento ni Chamaring, lalo akong kinilabutan. Marami pa akong gustong malaman sa mga buhay na hayop na binanggit sa akin ng Chang. Natatakot ako sa maaari kong malaman, pero gusto ko pa ring malaman ang totoo. Sa lawak ng lugar namin dito, syempre nag-alaga kami ng maraming hayop. Sa bukid, may 2 alagang kalakian si tatay. May 4 kaming aso nun. May mga pusa din kaming mga alaga rito. Ang dami nga eh. Eh bakit ni isa wala akong makita? Isa-isa silang nauubos. May kung anong hayop na lumapa sa kanila. Yung iba, nawala na lang. Hindi namin nahanap. Yung iba, natagpuan na lang namin wakwak ang buong katawan. Meli, yun pala yung gustong sabihin ni Tiyang sa akin kagabi. Anong ginawa niyo? Hindi ba masama ang kumitil ng anumang hayop? Sa mga nakakaalam tungkol sa kwento ng lugar na to, sinong may lakas ng loob na pumunta dito para lang hanapin ang salarin sa pagkamatay at pagkawala ng mga hayop? Kaya pala pinsan, nung nasa jeep kami ni nanay, isang matanda ang nagbigay ng babala sa amin. Alanganing oras na raw kaming dumating. Sa bayan pa kami gustong pababain. Mga matatanda ang higit na nakakaalam ng kwento sa lugar na to. Kayo lang ang may lakas na loob na tumira dito hanggang ngayon? Ayon kina Inay at Itay, nauna silang dumating sa lugar na to. Puno pa ng mga bahay ang napakalawak na lupain ito. Dumating ang isang pamilya ng aswang. Nangaubos lahat ng mga alagang hayop. Dating tahimik ang lugar na to, ngunit nagambala. Ang mga nanirahan dito, isa-isa silang nag-alisan. Ang mga lupang pag-aari nila, ang bukid, pinagbili nila kay Itay. Bakit pinili niyong tumira dito? Alam naman siguro nila Chong kung bakit nagsialisa ng mga tao. Bakit hindi na rin kayo umalis? Alam mo ba kung bakit nagambala pati ang buhay ng mga nakatira dito noon? Nagalit sila sa pagkamatay ng kanilang mga alagang hayop. Sinugod at pinagbabato nila ang bahay ni Aling Corazon. Diyos ko. Mula nun, hindi na sila pinatahimik ng pamilyang aswang hanggang sila na ang sumuko at tuluyan nilang nilisan ang lugar na to. Anong ginawa niyo? Nagsawalang kibusin na Inay at Itay noon. Hindi sila nagpakita ng galit, ni hindi sila nagtanong. Kaya hindi kayo ginambala ng pamilyang yon? Hindi. Nakipagkasundo ang Itay kay Mang Vicente. Walang gagambala kung walang masasaktan. Kaya nang pinakiusapan ni Chang si Aling Corazon ng unang gabi namin dito, sumunod si Aling Corazon sa inay mo? Oo, Kathy. Dahil para sa mga aswang, hanggat hindi mo sila nasaktan, hindi ka rin nila sasaktan. Pero iba sila, Meli. Paano kung sila ang unang makasakit? Hindi basta-basta nananakit ang mga aswang.
Sabi nga ng mga matatanda, kung may masaktan ka sa kanila, tuluyan mo na. Para hindi ka nila balikan pa. Diyos ko. Nakakakilabot nga ang kwento ng mga aswang. Kaya lalo akong nagka-interes. Marami akong katanungan at nakakuha naman ako ng mga kasagutan. Pero nagalit sa akin ang inay. Ano ba nangyayari sa yung bata ka? Talo mo pang journalist ah. Tigilan mo na ang pagtatanong mo tungkol sa mga nilalang na yan. Baka kung ikapahamak mo pa yan eh. Masama bang magtanong, Ma? Ngayon lang kasi ako nakarinig at nakakita ng katulad nila. Baka marinig ka nila. Baka hindi nila magustuhan na pinag-uusapan sila. Eh di sana hindi na sila tumira sa lugar na may mga tao. Sana hindi sila magparamdam o mga bala ng mga taong hindi nila kauri. Susming bata ka. Pinagsisigawan mo pa talaga ano? Bakit ba ganyang kakalalim mag-isip ha? Mana ako kay Papa eh. Sinasabi ko sa'yo, tigilan mo na yan, Kati. Kung wala lang kaming importanteng pinag-uusapan ng tsamaring mo, ora mismo, babalik na tayo ng Bicol. Tigilan mo ng pagtatanong tungkol sa mga aswang. Hindi ako nakinig kay Mama. Bagkus ay lalo akong naging interesado. Kampante ako dahil sabi nga ni Chamaring, hindi na kami gagalawin ng pamilyang aswang dahil kilala na nila kami. Pero may nangyari na higit pa sa aking inaasahan. Nasaan kaya si Melly? Sabi niya pupunta uli kami sa bukid. Wala naman siya. Wala naman siya sa silid na tinutulugan namin. Teka, baka nasa likod siya ng bahay. Si Mang Vicente papalapit. Dadaan na naman siya pero sino kaya tong kasama niya? Babatiin ko sila. Magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon din sa'yo. Tama ba narinig ko? Sumagot yung kasama ni Mang Vicente. Mas bata to sa kanya. Anak kaya niya yun? Normal naman pala ang tinig ng boses nila. Naku, ikukwento ko to kay Melly. Binati rin ako ng aswang. Siguro dahil sa labis na interes ko sa buhay nila, kaya nakaramdam ako ng saya nang binati ako. Pero iba pala ang ibig sabihin noon. Doon ko napagtanto na tama ang mama ko. Binati ka? Seryoso ba yan o biro lang minsan? Seryoso, Melly. Hindi nga lang sila huminto sa paglalakad. Binati niya ako. Tapos, diretso lang siya sa paglalakad. Nakasunod siya kay Mang Vicente. Kaano-ano ba yun ni Mang Vicente? Si Ruben yun. Bunsong anak ni Mang Vicente at Aling Corazon. Tama ang duda ko. Kasi mas bata siyang tingnan. Pero hindi ko gaano maaninag ang kanyang mukha. Insan, tinitigan ka ba niya? Nagkatinginan ba kayo? Hindi. Pero napansin ko tumingala siya ng bigla. Tumingin lang siya sa akin ng pahapyaw pero hindi kami nagkatinginan ha. Tiningnan ka niya. Naku, Kathy, sana mali ang kutob ko. Pero may kwento ang mga matatanda dito noon. May ibig sabihin kapag tinapunan ng tingin ng lalaking aswang ang isang normal na dalaga. At ano naman daw ang ibig sabihin nun, Aber? May gusto sa'yo ang binatang anak ni Mang Vicente. Ano? Kalokohan yan. Isa malaking kalokohan, Melly. Winalang bahala ko ang sinabi ng pinsan ko sa akin. Wala akong alam tungkol sa personal na damdamin ng ganong klaseng nilalang. Pero batid ko na hindi pwedeng mapag-isa ang may magkaibang mundo. Ngunit nagkamali pala ako sa paniniwalang iyon. Melly! Melly! Inay, nandito lang po ako. Bakit po ba kayo sumisigaw? Ano ito? Saan galing ito? Nay,
Kayo po may hawak ng 10 bulaklak. Ako ang tinatanong nyo. Nakita ko ito dito sa upuan sa lilim ng punong kahoy. Natural dinampot ko. Gusto kong malaman kung saan at kanino ito galing. Baka po kay Itay. Ibibigay po sa inyo. Hindi ito gagawin ng itay mo. At saan siya pipitas ng ganito karaming bulaklak? Walang ibang may tanimang bulaklak dito maliban sa... Diyos ko! Sila Aling Corazon lang po ang may tanimang bulaklak, Nay. Anong ibig sabihin nito? Meli, anong ginawa mo ha? May kinausap ka ba sa isa sa mga anak ni Mang Vicente? Meron ba? Nay, wala po. Hindi po totoo yan. Alam ko po kung paano umiwas sa kanila. Bakit nagbigay sila dito ng bulaklak? Masamang pangitain nito, Meli. At alam mo kung anong kahulugan nito. Nay, hindi po talaga sa akin yan. Baka po para kay Kathy. At bakit bibigyan ng bulaklak ang pinsan mo? Binati ni Kathy nang dumaan yung mag-ama dito. At binati din siya ni Ruben. Tinapunan pa nga raw siya ng tingin. Bakit ngayon mo lang sinabi ito? Dapat malaman ito ng tatay mo. Sa una ay hindi ako naapektuhan sa nakuhang bulaklak ng tiyang. Maaaring nagkamali lang ng interpretasyon. Ganun pa man ay naging balisa na sina Chamaring sa kinilos ng ibang nilalang. Lalo na at nasundan pa ito ng ilang beses. Iba na ang ibig sabihin nito. Sa una ay bulaklak lamang. Nasundan pa ito ng pag-iwan nila ng mga bagong pitas na mga prutas, mga gulayin. Baka isang araw ay may kakatok na sa pinto ng bahay natin para hingin ang kamay ni Kathy. Hindi ako papayag. Ay, high school pa lamang itong si Kathy. Ang mama naman, kung nagkataon ba na college na ako, papayag na kayo na hingin nila yung kamay ko? Huwag kang piloso pa, Catherine. Ikaw ang may kasalanan nito. Hindi mo man lang naisip na pwede mong ilagay sa kapahamakan ng buhay nila Chamaring mo. Huwag mo kaming alalahanin, Beth. Alam ko ang gagawin ko. Pero hindi naman po siguro kung para sa akin ang lahat ng yun. Paano kung kay Meli pala lahat yun? Malalaman natin. Anong gagawin mo ha? Kakausapin ko si Vicente. Nag-usap na kami noon at nagkaroon na kami ng kasunduan. At makikipagkasundo kang muli sa kanila? Anong sasabihin mo? Kailangan pag-isipan mo munang mabuti bago ka gumawa ng hakbang. Gusto ko lang makatiyak kung para kanino ang mga regalong binibigay nila at kung ano ang magagawa natin para matigil na ito habang maaga pa. Nakaramdam ako ng kaba sa gagawin ni Chong. Pero nagdasal ako na sana maling lahat ang tumatakbo sa aming isipan. Na sana ay maging maayos ang lahat. Bandang hapon nang umalis ang Chong upang kausapin si Mang Vicente at pamilya nito. Naghihintay kaming lahat sa kanyang pag-uwi. Nariyan na siya. Kumusta? Ano nangyari sa pag-uusap niyo? Para kanino ba ang binibigay nilang mga regalo? Beth, Kathy, bukas unang pagsikat pa lamang ng araw. Kailangan makaalis na kayo dito. Diyos ko. Nagustuhan ni Ruben si Kathy at huli na raw para pigilan ito. Ano po? Ma, umalis na tayo dito. Makakaalis pa ba kami rito ng ligtas, ha, Maring? Oo, Beth. Kapag wala na kayo dito, wala na silang magagawa pa. Hindi na nila maitutuloy pa ang gusto nila kay Kathy. Nauunawaan ni Vicente at Corazon ang paliwanag ko. Pero si Ruben, siya lang ang malaking problema natin. Kung ganon, bukas na bukas din, uuwi na kami ng Bicol. Mahinahon, ngunit kapag nasaktan at nabigo, ay nagiging mapusok daw ang aswang. Masahol pa daw na ito ay iyong nasugatan. Pagsikat ng araw, alsabalutan na kami ni Mama. Sina Chong, Chamaring at Meli ang mismong naghatid sa amin sa terminal ng barko, pauwi ng Bicol. Aalis na kami. Salamat sa inyo, Maring. At pasensya na sa naging abala ng ginawa naming pagdalaw sa inyo. Hindi abala yun, Beth. Gusto nga sana namin na gawing mahaba pa ang bakasyon ninyo dito. Pero sadyang may mga bagay na hindi natin inaasahang mangyari. Pinsan, salamat ha. At mag-iingat ka lagi. Oo, pinsan.
Sana magkita pa tayong muli. Sige na, sumakay na kayo hanggang sa muli nating pagkita-kita. Ilang araw na kaming nakauwi ng Bicol. Wala na rin kaming nabalitaan pa kina Chamaring. Dala ng pag-alala, gumawa ng paraan si Mama para makontak ang Chang. Ilang linggo bago ko muling narinig ang boses ni Melly. Melly! Hello! Ikaw ba talaga to? Paano mo kami natawagan? May telepono na ba dyan sa lugar nyo? Wala na kami sa dati naming tinitirhan, pinsan. Nandito na kami sa Maynila nakatira. Bakit? May nangyari ba, Melly? Gabi-gabi kaming ginagambala ni Ruben. Kaya tinulungan kami ni Mang Vicente na umalis sa lugar na yun. Babalik na lang kami kapag lilipat na sila ng ibang lugar. Mabuti at walang masama nangyari sa inyo. Tinulungan pa kayo ni Mang Vicente. Hindi naman lahat ng aswang walang kabutihan sa puso. At aalis ba naman talaga sila sa lugar na yon, pinsan? Oo. Hindi ko ba nasabi sa'yo? Walang aswang ang nananatili ng matagal sa isang lugar. Palipat-lipat din sila ng tirahan. Oh, paano, Kati, ha? Total, aalis sila doon at siguradong babalik din kami sa lugar na yon. Pupunta ka uli sa amin, ha? Magbabakasyon ka uli sa amin. Gagawin ko yun. Basta tiyakin mo na wala nang aswang sa lugar na yun, ha? Hanggang ngayon, kinikilabutan pa rin ako sa tuwing naiisip ko na may aswang na halos makadaupang palad ko na. At muntik pang maging asawa. Salamat sa Diyos at nakatakas kami ng araw na yun. Maraming salamat sa Diyos. Maraming taon na ang nakalipas, ngunit sariwa pa sa aking alaala ang pangyayaring iyon. At kasalukuyan ko pa rin ibinabahagi sa mga kaibigan. At ngayon naman ay sa inyo ang naging karanasan ko tungkol sa aswang. Hello po, Sir Jupiter. Kumusta rin sa lahat ng mga nakikinig? Tawagin niyo na lang po akong Vanessa. Tubong Pampanga, pero dito na nakatira ngayon sa Palawan. Late 1980s pa po nangyari itong ibabahagi ko sa inyo noong ako ay 24 anyos pa lamang. Tatapatin ko na po kayo. Ako po ay dating prostitute o babaeng bayaran. Laman ako ng kalsada tuwing gabi sa isa sa maingay na lungsod ng Pampanga kung saan laganap ang mga beer house. Bisyo at madalas, masasamang loob na gumagawa ng krimen. Sisimulan ko po ang kwento isang umaga nang may matagpo ang bangkay ng isang babae malapit sa may palengke. Doon siya nahanap sa likod ng malaking basurahan. Nilalangaw ang katawan nito sa mabaho, mamasa-masa at nanlilimahid na sahig. Nasa tabi ng nakatambak at nabubulok ng mga prutas at mga laman loob ng baka, baboy at manok. Naliligo sa sarili nitong dugo at wakwak ang sikmura. Kasama ko po ang kaibigan kong si Magda nang mapadaan sa tumpok ng mga tao. Hindi rin namin mapigilang makiusyoso at tignan ang bangkay. Halos magkasabay din kaming nasuka nang makita ang kalunos-lunos na kalagayan nito.
My gosh, ano yan? Ba't nagaganyan yung babae? Kadiri naman. Ang brutal ng ginawa sa kanya, oh. Grabe, wakwakang tiyan eh. Sino demonyo kaya may gawa niyan? Ito na nga, Magda. Abay ang usap-usapan dito. Inatake raw ng aswang yung babaeng yan. Dinukot daw yung sanggol sa loob ng matres. Diyos ko naman, ating. Kung aswang nga ang gumawa niyan, delikado na pala tayo niyan. Baka mamaya, makasalubong pa natin yun. O kaya, baka maging customer pa natin. Katakot. Ano ka ba naman, Magda? Naniniwala ka talaga sa chismis na yan? Malamang si malamang. Adik o baliw lang ang pumatay dyan sa babae. Dekada 80 na, huy. Tinauso yung mga kabilignuhan na yan. Mas nakakatakot pa nga, Sektor. Kaysa dyan sa mga aswang-aswang na yan eh. Grabe ka naman, te. Wala namang ginagawang masama sa'yo yung tao. Basta. Hindi talaga maganda kutob ko sa taong yun eh. Tignan mo naman. Mata pa lang. Halatang may tinatago na. Ang talas kong makatingin. Tapos, kakaiba pa yung bahay. Ang daming rebulto ng mga demonyo. Kaya nga hindi ko pinapatos yun kahit patay na patay sa akin yun eh. Ay, wag ka nga manakot dyan, te. Customer ko pa naman yun mamayang gabi. Ano? Tignan mo nga naman, no? Hindi naman sa tinatakot kita, ah. Pero sinasabi ko lang, hindi magandang kutob ko sa lalaking yun. Sir Jupiter, sa totoo lang hindi talaga ako mapalagay sa customer naming si Hector. Kahit nung una ko pa lang siyang nakita. Masyado kasing kakaiba ang lalaking yun. Seryoso ang mukha, tapos halatang may inililihim. Mag-isa lang din daw itong naninirahan sa isang malaking bahay. Bahay na maraming rebulto ng mga demonyo at halimaw sa loob. Kaya lagi ko siyang tinatanggihan kapag tinatangka niya akong bayaran kahit gaano pa kalaking halaga ang ialok niya. Siguro nga judgmental lang ako pero mas mabuti nang huwag magpakakampante para sa sarili kong kaligtasan. Subalit hindi yata napapansin ng kaibigan kong si Magna ang mga kakaibang bagay kay Hector. Pinuntahan pa rin niya ito kinagabihan matapos makita ang babaeng bangkay sa palengke. Pumunta siya sa mismong bahay nito para paligayahin ng lalaki. Pagkatapos hinang-hina nang umuwi sa tinutuluyan naming boarding house. Mariosep, Magda! Anong nangyari sa'yo? Parang latang-lata ka ah. Ubus lakas ba? Oo, te, suta. Parang toro si Hector eh. Said na said ang beauty ko sa kanya. Aba! Ang tanong, sulit ba ang pagod sa kinita mo? Triple nga ang binayad sa akin eh. Pero, Oh, ba't nalukot yung mukha mo? Dapat happy ka kahit pagod. Triple na ngang ibinayad sa'yo eh. parang may kakaiba kay Hector, te. Parang true talaga yung kutob mo. Sabi ko sa'yo eh. Sige, i-chika mo nga sa akin kung anong napansin mo. Ewan, basta kakaibang pakiramdam ko nung nasa bahay nila ako. Parang wala ako sa sarili. Parang akong nabiktima ng budol-budol gang. Yung mga nang-hypnotize. Hypnotize? Sino sabi mo dyan, te?
Isinalaysay po sa akin ni Magda ang nangyari noong pumunta siya sa bahay ni Hector, Sir Jupiter. Pagkarating daw niya, dinala siya agad ng lalaki sa hapagkainan. Bahagya pa nga raw siyang kinilabutan kasi maraming ang ribulto ng mga demonyo at halimaw sa loob. Sa mismong mesa pa nga raw ay naroroon ang ribulto nina Lucifer at San Miguel. Pero nakabaliktad. Ang anghel ang nakasalampak sa ibaba habang tinatapakan siya ng dyablo. Pinakain muna ni Hector ng hapunan si Magda at saka binigyan ng konting alak. Doon na nagtaka ang kaibigan ko. Kasi nagsimula na siyang mahilo. Kahit konti lang naman ang ininom niya. Pakiramdam niya may kakaiba raw talaga sa nasabing alak. Hindi rin daw kasi niya may galaw ng maayos ang katawan. Bagamat ramdam niya ang matinding pagnanasa kay Hector. Baka naman may inilagay si Hector sa alak mo. Naku, be. Huwag ka na nga munang tumanggap ng customer. Kahit mga 1 linggo lang. Obserbahan mo muna yung katawan mo. Ako ang kinakabahan sa'yo eh. Yun nga muna sigurong gagawin ko, ating. Isa pa, hinang-hina talaga ako ngayon eh. Said na said talaga yung lakas ko dun sa mokong na yun. O siya, magpahinga ka na nga muna. Sagot ko na muna almusal natin. Naging maayos naman si Magda pagkagising, Sir Jupiter. Ang dami nga po niyang kinain sa almusal noon kasi gutom na gutom daw siya. Kaya naman inakala naming magiging maayos ng lahat. Akala namin simpleng alak lang ang pinainom sa kanya. Lumipas po ang halos 2 buwan, pauwi kami ni Magda noon galing sa birthday ng isang kaibigan. Gabi na at wala nang masyadong tao sa kalsada. Nahirapan din kaming makasakay kaya naglakad muna kami sa may sidewalk habang nagkwekwentuhan. Ganda mo talaga, te. Haba ng hair. Mukhang seryoso yata talaga sa iyong manliligaw mo, ha? Hindi ka talaga tinantanan kanina, eh. Diyos ko naman, Magda. Magpapaloko ka pa ba sa mga lalaking yan? Para namang hindi mo pa kabisado ang saltik sa utak ng mga yan, eh. Walang duda. Pasarap lang din ang habol ng toto na yun sa akin. Baka gusto lang makalibre. Teka, te. Teka. Oh, bakit? Para ka namang nakakita ng maligno dyan. Hindi ba si Hector yun? Sir Jupiter, biglang dumaloy sa kalamnan ko ang matinding kilabot nang titigan ko pang lalo ang mukha ng lalaki. Hindi ako pwedeng magkamali kahit madilim sa kanyang kinatatayuan. Namumula talaga ang kanyang mga mata at bahagya pa siyang naglalaway. Dali-dali kong hinila si Magda papalayo sa kinaroroonan ni Hector. Nanginginig na nga po ako noon, ngunit ramdam ko ring matindi ang takot ng kaibigan ko. Siya kasi talaga ang tinititigan ni Hector. Halatang siya talaga ang kursunada. Ilang minuto pa sa paglalakad namin, kinabahan ako nang biglang napaaray sa sakit ang kasama ko. Oh, anong problema mo? Ba't mo ako pinipigilan?
Ate, huwag mo siyang lalapitan. Umalis na tayo. Bakit ba? Lalapitan ko lang naman para tanungin kung may kailangan. Tingin ng tingin sa atin eh. Naman, tingnan mo nga maigi yung mukha niya. Oh. Yung mga mata niya. Ha? Ano bang... Aray ko! Ang tiyan ko! Sobrang sakit ng tiyan ko, te! Magda? Anong nangyayari sa'yo? May nakain ka ba? Bakit bigla kang nagkaganyan? Wala namang kakaiba sa kinain ko, te. Tsaka, ngayon lang naman to. Biglaan lang. Sandali. Taisin mo muna ha. Punta na lang muna tayo kay Isabel. Malapit lang bahay nila dito eh. Isa pa, hindi tayo pwedeng dumiretso sa boarding house. Sinusundan tayo ng kumag. Naghalo ang kaba at kilabot ko. Kinakabahan ako sa pananakit ng tiyan ni Magda at kinikilabutan sa taong hindi kami nilulubayan. Malayo-layo na ang nalakad namin sa gitna ng gabi at malamig na hangin. Ngunit nakasunod pa rin talaga si Hector sa amin. May ilang metro ang distansya niya pero tanaw ko siyang naglalakad sa dilim. Ilang sandali pa nakasakay na rin kami ng jeep papunta sa bahay ng kaibigan naming si Isabel. Subalit lalo kaming nahintakutan nang makababa kami at naglalakad na papunta sa mismong sadya. Paano nasundan pa rin tayo ng hayop na yan? Wala namang ibang sasakyan na nakasunod sa sinakyan nating jeep ah. Uy, te, natatakot na ako. Ano ba kasing kailangan sa akin ng lalaking yan? Hayaan mo na. Malapit naman na tayo kay Isabel. Ayun na yung gate nila oh. Ano? Masakit pa ba yung tiyan mo? Oo, te. Sobrang sakit talaga. Para na nga ako mahihimatay eh. Ligtas naman kaming nakarating sa bahay ng kaibigan namin. Subalit sadyang matigas si Hector at hindi pa rin umaalis. Nakikita pa rin namin siyang nakatayo sa ilalim ng poste ng ilaw at nakatingin sa bintana. Kinabahan kami kasi puro kami babae doon. Isa pa, hindi pa high-tech ang panahon noon. Kaya kailangan pa naming lumabas para magtawag ng tulong. Delikadong lumabas kaya sinarado na lang naming maigi ang lahat ng mga pinto at bintana. Inasikaso rin ng nanay ni Isabel si Magda. Kasi masakit pa rin daw talaga ang tiyan nito. Mabuti na lang at umayos naman ang kalagayan niya nang magbubukang liwayway na. Nawala na rin si Hector sa labas nang pumutok na ang araw. Wala na ba talagang pananakit ng tiyan mo, Iha? Opo, Nay. Salamat po sa inyo ni Isabel. Magaan na pong pakiramdam ko. Parang wala nga nangyari. Salamat na rin sa mainit na almusal, Nay. Buti na lang talaga at pinatuloy ninyo kami. Kung hindi, baka kung anong gawin sa amin ng Hector na yun. May saltik yata yun eh. Nako, huwag kayong papakampante ha. Baka tuntunin ng Hector ang tinutuluyan ninyo. At saka, masama talaga ang kutob ko doon. Iba pakiramdam ko sa lalaking yon. Alam niyo ba, hindi naman sa pananakot ha, pero palagay ko talaga, aswang yun. Aswang? Nay naman. Wala naman ang aswang sa panahong to. Ay, sige nga. Sa palagay mo, bakit ganun ang itsura nun? Namumula ang mata tapos naglalaway. At ang pinakamatindi, bigla kayong nasundan. Kahit nakasakay na kayo ng jeep. Nay,
bakit naman kami aaswangin ni Ate Vanessa? Wala namang buntis sa aming dalawa. Iha, kung ako sa'yo, magpatingin ka sa doktor para sigurado. Sinundan ka ng aswang tapos sumakit ang tiyan mo. Hindi mo pwedeng basta na lang isang tabi ang posibilidad na nagdadalang tao ka nga. Nanay naman, mas nakakatakot pa sa aswang yung sinasabi niyong buntis ako eh. Malabo namang mangyari yun kasi nag-iingat naman ako ng husto. Hindi kaya yan ang epekto ng pinainom niya sa iyong alak, Magda? Para madali ka niyong mabuntis? Isa ka pati. Huwag niyo nga akong takutin. Ay naku, nakakabaliw naman yung sinasabi mo. Alam nga naman, binuntis niya ako. Tapos siya rin ang kakain sa anak niya mismo? Posible. May mga aswang na gano'n ang gawain. Yung mga hindi nakokontento sa sanggol na tao, kaya kumakain din ng mga sanggol na aswang. Sir Jupiter, nagbibiro lang naman ako sa sinabi kong baka si Hector ang bumuntis kay Magda. Kung buntis nga ang kaibigan ko. Pero bahagya akong kinilabutan sa sinabi ng matanda sa amin. Meron pa rin bang aswang sa modernong panahon? At meron ba talagang ganoong aswang na kumakain ng sarili nilang anak? Nanumbalik din sa isip ko ang nakita naming babaeng bangkay na wakwak ang tiyan. Totoo kayang aswang ang pumatay sa kanya? Napailing ako sa isiping baka ganoon din ang sapitin ng kaibigan ko. Noong papaalis na kami, nagbilin ulit ang nanay ni Isabel na patignan sa doktor ng mga buntis si Magda. Sinabihan din niya kaming magdala palagi ng bawang at asin, pangontra sa aswang. Tapos maglagay din ng mga nasabing pangontra sa palibot ng tinutuluyan namin. Hindi man siya albularya, pero alam niyang yun daw ang garantisadong pangtaboy ng aswang. Kinuha ko ang mga binigay ng matanda at saka nilagay sa bag ko. Bagamat hindi kami kumbinsido sa mga sinabi niya, minabuti pa rin naming pumunta na lang sa doktor. Sabihin mang hindi talaga buntis si Magda, kailangan pa rin masuri kung bakit sumakit ng ganoon ang kaniyang tiyan. Ngunit nabigla kami nang malamang buntis nga po ang kaibigan ko. Hindi pwede to. Nag-ingat naman ako ba't ako nabuntis? Hindi talaga pwede to. Ayoko mabuntis ako ng aswang, te. Anong gagawin ko? Magda, huminahon ka. Alam kong napakahirap niyang kinakaharap mo ngayon. Pero please lang, huminahon ka muna. Paano ko ihinahon, te? Paano? Sabihin mo nga paano? Buntis ako. Nabuntis ako ng aswang. Oo na. Nandun na nga tayo. Nabuntis ka ng hindi mo inaasahan. Ang malala, baka may sa demonyo pang nakabuntis sa'yo. Pero Diyos ko naman, Magda. Pwede bang huminahon ka muna? Wala namang mangyayari kung magwawala ka ng ganyan eh. Makakasama sa'yo at sa bata. Ano kung makasama sa bata? Mabuti nga kung may mangyaring masama sa sinumpang batang to at nang malaglag na. Hoy, huwag kang magsalita ng ganyan. Anak ko pa rin yun, Magda. Mga babaeng bayaran tayo, oo. Pero di naman tayo masasamang tao. Kilabutan ka nga dyan sa mga sinasabi mo. Sir Jupiter, ilang araw at gabi rin kaming hindi nagtrabaho ni Magda.
Hindi po kasi talaga siya tumitigil sa pag-iyak. Hindi ko naman maiwasang mag-alala para sa kanila ng bata. Mabuti na lang at huminahon din naman ang isip ng kaibigan ko makalipas ang 1 linggo. Opo, ayaw niya pa rin sa bata. Pero kumakalma naman na siya kahit papaano. Subalit isang gabi, binalot ako ng kilabot nang makita ko si Hector na nakatayo sa tapat ng boarding house namin. Nakatitig sa bintana kung saan ako nakadungaw. Namumula ang mga mata at naglalaway ng husto. Magda! Magda! Isara natin lahat ng bintana at pinto! Bilis! Ha? Bakit? Ano nangyayari? Parang nakakita ka ng maligno dyan, te. Dali-dali naming kinandado ang pinto at mga bintana ng tilutuluyan namin, Sir Jupiter. Pumunta kami sa kwarto ko tapos sinara rin namin ang pinto nito. Walang kama, kaya't doon kami nagsumiksik sa kutsyon na nakalatag sa sahig. Pareho kaming nanginginig sa takot lalo't wala ang landlord ng boarding house noong gabing yun. Kaming dalawa lang ni Magna ang nasa buong bahay. Ilang minuto pa narinig na lang naming may kumakaluskos sa may bubong. Malabong pusa yun kasi tunog napakalakas na kalmot. Napakasakit pa nga sa tenga ng yero, animoy may kinakaskas ditong matigas na bagay. Bukod pa, ramdam din namin ang mabigat na presensya ng kung anumang nilalang na nasa itaas. Te, kuha ka ng bawang at asin. Papapatay tayo ng impaktong yan eh. Hindi naman kita pwedeng iwan dito para kumuha ng asin at bawang sa kusina, ano? Mamaya niyan, bigla makapasok yan dito. Ating, ano gagawin natin? Natatakot na ako. Ayoko pa mamatay. Baka saktan niya kami. Baka masaktan niya kami ng anak ko. Kinikilabutan man kumurot sa puso ko ang sinabi ng kaibigan ko. Nag-aalala siya para sa anak niya. Kaya naman pilit akong umisip ng paraan kung paano kami makakatakas. Pinapakiramdaman ko rin ang halimaw at narinig kong palipat-lipat ito ng pwesto mula sa bubong pumupunta sa may bintana tapos sa dingding. Naisip kong delikado talaga kami lalo't plywood lang ang dingding ng kwarto namin. Doon ko na niyaya si Magda na sabay kaming lumabas ng kwarto para makababa papuntang kusina. Subalit noong papatayo na sana kami biglang nabutas ang dingding ng kinaroroonan namin. Lumusot ang kamay na may napakatatalas na mga kuko at hinablot ang braso ni Magda. Tulungan mo ako! Bitiwan mo ang kaibigan ko! Bitiwan mo si Magda! Demonyo ka? Kahit kinikilabutan na ako, pilit kong tinatanggal ang pagkakakapit ng kamay sa braso ni Magda, subalit sadyang napakalakas nito. Napapaaray na nga po ang kaibigan ko hanggang sa bigla kong maalalang nasa bag ko nga pala ang binigay ng nanay ni Isabel. Dali-dali kong inabot ang bag ko na naroroon lang sa kwarto. Pagkatapos kinuha ang supot ng asin at mabilis itong isinaboy sa kamay ng aswang. Napasigaw ito ng napakalakas at nabitiwan si Magda. Mabilis ko namang hinila ang kaibigan ko tapos inalalayan siyang makababa ng hagdan. Ang kaso, lumipat naman ang aswang sa bandang baba ng bahay. Halatang desperado talaga. Kaya dumiretso kami ni Magda sa kusina kahit pa walang humpay ang mga kaluskos at katok sa dingding. Binuksan ko ang maliit na bintana ng kusina at saka nagsaboy ng asin sa labas bago ito ulit isinara. Doon din ay huminto ang mga naririnig naming kaluskos mula sa labas. Bagamat ramdam pa rin naming naroroon
ang aswang. Lumipas ang ilang sandali. Tahimik pa rin ang buong bahay. Akala namin umalis na ang impakto pero nagulat na lang kami nang may kumalabog sa front door. Pilit itong sinisira hanggang sa tuluyan na nga itong bumigay. Sir Jupiter, doon ko nang nakita kung gaano kasahol ang mukha ng isang aswang. Kulubot ang balat. Nandilisik ang mga mata, matatalim ang ngipin at napakahaba ng dila. Napasigaw ng malakas si Magda at mabilis ko naman siyang hinila palabas ng back door. Susunod sana sa amin ang aswang. Halatang pakay talagang sakta ng kaibigan ko. Kaya mabilis kong isinaboy sa mismong mukha ng impakto ang natitirang asin bago kami tumalilis palabas ng bahay. Mga kapitbahay! Tulong! May aswang! Tulungan niyo kami! Aray! Napakasakit na naman ang tiyan ko! Ate, tulong! Sandali! Magda! Diyos ko po! Anong gagawin ko? Pilit kaming nagtawag ng saklolo sa gitna ng gabi. Mabuti na lang at narinig kami ng pinakamalapit na kapitbahay. Sinugod ng ilang kalalaki ng boarding house ngunit mabilis na raw na nakatakbo ang aswang. Si Magda naman po isinugod namin sa ospital kasi hindi talaga humuhupa ang pananakit ng kanyang tiyan. Napakahaba talaga ng gabing yon para sa amin, lalo't sariwa pa ang hilakbot na dulot ng aswang. Kita ko rin kung paano mamilipit sa sakit ang kaibigan ko. Pananakit ng tiyan na tuluyang humantong sa pagkakalaglag ng kanyang anak. Sir Jupiter, napakalungkot ng pangyayaring yun para sa amin. Kapatid ko na rin kasi kung ituring si Magda, kaya naramdaman kong nawalan ako ng pamangkin. Sabihin mang anak yun ng aswang, subalit bata pa rin yun. Walang muwang sa kademonyohan ng kanyang ama. Nagpalipas lang kami ng ilang buwan pagkatapos ay umalis na rin kami ni Magda sa Pampanga. Wala na rin kasi kaming kamag-anak doon. Hanggang sa nakarating nga kami dito sa Palawan at may kanya-kanya ng pamilya. Ipinagpapasalamat ko lang po talaga sa Panginoon na tinulungan niya kaming makaligtas mula sa aswang na yon. Tinulungan din niya kaming makabangon mula sa buhay bilang mga Magdalena. Magandang araw, narito na naman ang inyong lingkod, Jupiter Torres, upang maghatid sa inyo ng isa na namang kwentong katatakutang hango sa tunay na karanasan ng ating letter sender na itago na lang daw natin sa pangalang Ruel. Ano nga ba ang kakaibang nangyari sa kanyang kaibigang si Bok sa mismong kaarawan nito?
bakit ayon sa kanya ay may dumalo raw sa kanilang selebrasyon na hindi naman imbitado at nakikain pa ng kanilang handa. Halina't samahan niyo ako at tunghayan natin ang kanyang kwento. Binabati ko po ang lahat ng nakikinig ngayon dito sa channel niyong Kwentong Takip Silim. Isa po ako sa matagal ng taga-subaybay ng inyong channel, Sir Jupiter, na ngayon ay magbabahagi na rin sa wakas ng sarili kong karanasan. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Ruel. Isang 50 anyos na arkitekto dito lang po sa Maynila. Ang kwento pong ibabahagi ko sa inyo ngayon ay isang tunay na pangyayaring nasaksihan mismo ng mga mata ko. May mahigit 2 dekada na rin po siguro noon ang nakalilipas. Simula pagkabata ko, Sir Jupiter, tuwing sasapit ang bakasyon namin sa eskwela, ay umuuwi kami sa probinsya ng lola ko sa Batangas at doon ako iniiwan ni nanay. Dahil po doon, Sir Jupiter, ay naging napakalapit ko sa lola ko na isang kilalang manghihilot at manggagamot noon sa kanilang lugar. Siya po ang nagbigay sa akin ng anting-anting na ang sabi niya ay magbibigay daw po sa akin ng proteksyon pagdating ng araw. Isa po yung kwintas na may pabilog na pendant na gawa sa tanso, kung saan may nakaukit na mga imahe at salitang hindi ko naman maintindihan kung ano. Basta bata pa lang ako ay palagi ko nang suot-suot yun at hindi yun nawala sa akin hanggang sa tumanda ako. Doon po sa lugar ni na Lola ay meron po akong naging matalik na kaibigan at kababata na itago na lang natin sa pangalang Bok. Nag-iisang apo rin ho siya nung kapitbahay at kumare ni Lola. Sobrang naging sanggang dikit ho kami ni Bok noon kahit na tuwing bakasyon lang naman kami nagkikita. Dahil na rin siguro sa pareho kaming sabik na magkaroon ng kapatid. Kaya lang ho noong pareho na kaming nagbinata hindi na ako regular na makadalaw noon sa probinsya dahil naging busy na rin po ako sa mga pangyayari sa buhay ko. Hanggang sa sumapit ang taong 1998. Siguro mga nasa 25 anyos na ako noon nang maisipan kong umuwi sa probinsya at dun dalhin ang noon po ay live-in partner kong si Janet. Nagdadalang tao po kasi siya sa panganay namin ng mga panahong yun. At dahil masela ng kanyang pagbubuntis, pinayuhan kami ng doktor na ilayo muna siya sa polusyon at sa maingay na lugar ng Maynila. Parang Ruel, alay ikaw gayan? Kailan ka pa dumating? Mukhang asinsadong-asinsado tayo ngayon na. Abay, kalaki ng pinagbago mo ah. Nag-asawa ka na pala ano. Ako? Ito, kaunting panahon na lang pakakasalan ko na yung mga manok ko. Bakit nga pala may dala kang baboy pare? Alaga mo rin? Nako, hindi. Birthday ko bukas. Maghahanda sana ako kaya bumili ako ng baboy. Abay, malaki-laki rin yung panalo ko sa sabong nung isang araw. Ayun, tiba. Eksakto nga ang dating mo pre. Invite kita sa handaan ha. Isama mo yung girlfriend mo. Yung pinsan kong si Ate Mimi ang nagluluto. At siya lang naman nakasama ko diyan sa bahay. Saka yung anak niyang binata na. Naalala mo pa naman siguro siya no?
Aba, ayos pala no. Sige pare, darating kami. Salamat. Ang totoo po, Sir Jupiter, medyo nanibago ako noon sa hitsura ni Bok nang muli kaming nagkita. Magkaedad lang naman kasi kami, pero kung ikukumpara ang mga hitsura namin ay para bang kay laki ho ng agwat ng edad naming dalawa. Malaki na ang tiyan ni Bok, sunog na rin ho ang balat, balbas sarado pa. Tapos tad-tad ng tato ang braso. Para siyang hindi binata kung titingnan. At nang sulyapan ko po ang bahay nila dati ng kanyang mga yumaong lolo't lola, ay nakita kong tad-tad ho ng panabong na manok ang kanilang bakuran. Hindi na lang po ako nag-react. Wala rin naman akong karapatang husgahan siya. Hindi ko lang maiwasang malungkot para sa naging kinahantungan ng buhay ng kaibigan ko. Parang bigla ho akong naawa sa kanya noon. Lalo na nang marinig ko sa mga kapitbahay na dati na po pala siyang nakulong dahil mahilig siyang makipagbasag ulo. Napailing na lang ako, Sir Jupiter. Pagkatapos ay umuwi na ho ako sa amin. Ano bang ingay iyon? Ba'y natutulog na yung tao eh. Timime! Huwag ka munang maingay. Ang aga pa eh. Ano bang tunog yun? Parang may umaangil na hayop ah. Alas 4 pa lang ng madaling araw eh. Makabango na nga. Ano bang nangyayari sa mga alaga kong yun? Kaaga pa lang eh. Napakaingay na. Teka, ano ba ito? Punyeta! Sino gumawa nito sa mga alaga ko? Bok, anong kang nangyayari sa'yo? Abay, napakalakas ng bunganga mo'y kaaga-aga pa ah. Ate Mime, tingnan mo aring mga alaga ko. Tsaka aring baboy na binili ko. Bakit ganito ang mga ito? Sus Mariosep, bakit nagkaganyan yung mga hayop mo, Bok? Wakwak ang mga tiyan. Wasak ang mga laman loob. Parang kinalaykay ng mabangis na hayop. Tingnan mo, halos tuyo na tong dugo ng baboy. Nawawala na rin yung puso. Ang teteng naman oh. Ihahanda ko itong mga ito eh. Buisik. Sigurado ako, si Bandoy ang may gawa nito. Galit na galit sa akin yun nung natalo ng 20 mil sa sabong eh. Kalakas ng loob maghamon, alaypi ko naman pala. Patay sa akin yun pag nagkita kami. Paano yan, Bok? Sayang naman yung mga binili nating rekado kahapon para sa handa mo. Yan mo na, Ate Mimi. Katayin na natin ang tuluyan nitong mga ito. Mainit-init pa naman eh. Kamamatay lang nito. Kakapiraso lang naman ang nabawas eh. Pwede pa yan. Alas 2 ng hapon nang magpunta ako sa bahay ni Bok, Sir Jupiter. Hindi ko na po isinama noon si Janet dahil wala naman sana akong balak magtagal doon. Nakita kong nag-alisa na ho yung ilang mga bisita ni Bok na mukhang tapos nang kumain sa kanilang handaan. Hoy, paring Ruel. Kanina pa kita inaantay eh. Pre, halika. Pasok ka. Hindi mo isinama ang asawa mo? Nagpaiwan sa bahay pre. Wala sa mood. Alam mo na, buntis kasi eh. May, dun sa bagay. O siya, halika na't kumain ka muna pare. Tamang-tama, pinagtira kita ng baboy. Dahil balak kitang gawan ng kilawin. Digat paborito mo to nung mga bata pa tayo. Masarap na pulutan to pare. Tayo bumarek.
Napilitan akong umuo na lang noon sa pag-aaya ni Bok, Sir Jupiter. Pinagbigyan ko na lang ho dahil birthday niya naman eh. Sa madaling salita naghain agad siya ng mga alak at pulutan sa isang mesita doon sa loob ng kanilang salas. Pagkatapos niyang gawin yung specialty niyang kilawin na paborito naming kainin nung kami mga bata pa. Ang totoo, hindi ko alam kung bakit parang ayaw kong kainin sana yun noon, Sir Jupiter. Kaya lang nahihiya akong tumanggi kay Bok dahil baka kako ma-offend siya. Kaya hindi na lang din ako nagsalita. Mabuti na lang pare at dumating ka. Nagkaroon ako ng kainuman sa wakas. O bakit? Di ba marami ka namang kabarkada rito, pre? Nasaan na? Nako, ayaw kong makipagbarikan sa mga plastik. Alam mo ga, muntik pa ako mawala ng handa. Dahil kanina, nakita kong may pumatay dito sa mga alaga kong manok. Pati doon sa isang malaking baboy na binili ko. Buti na lang at laman loob at dugo lang ang nadala ng damuho. Ha? Sino naman ang gagawa nun? Bahi sino pa ga? Di isa dyan sa mga kahangga natin. Lahat yata ng mga yan ay may galit sa akin eh. Paano daming-dami ng tsismusa dito? Pag naman mga pinatulan mo sila pang may ganang magreklamo dun sa barangay. Ilang beses na nga ako inireklamo ng mga hinayupak na yan. Pero alam mo, ang hinala ko talagang gumawa nun si Bandoy. Yung natalo ko sa sabong. Hindi siguro matanggap na natalo siya ng manok ko. Kaya yung ihahanda kong pinagdiskitahan niya. Bakit? Ano ba yung kapitbahay mo? Aswang? Ikinuwento sa akin ni Bok ang nangyari dun sa mga alaga niyang hayop kaninang madaling araw. Medyo napaisip pa nga po ako noon Kung totoo ang sinasabi niya, bakit kako laman loob at dugo lang ng mga hayop ang kinuha? Napakaraming hinanakit ni Bok sa mga kapitbahay namin, Sir Jupiter. Yun lang halos ang pinag-usapan namin habang nag-iinuman kami. Kaya medyo naburyong na ako at hindi nagtagal ay nagpaalam na akong uuwi. Napansin ko rin kasi, Sir Jupiter, na medyo nangingitim na agad yung kinilaw na baboy na pinupulutan namin ni Bok. Masangsang na rin ang amoy nun, kaya medyo bumabaliktad na ang sikmura ko. Hindi ko nga po alam kung bakit parang hindi napapansin yun ni Bok. Bok? Sige, uwi na ako. Medyo pinagsasaktan na ako ng tiyan Nabigla yata ako sa alak. Gayon ka pare. Sige, ingat ka pare. Kamusta mo na lang ako sa asawa mo? Habang paalis ako ay patuloy pa rin siya sa pagkain ng mga tira-tirang laman ng baboy na ginawa niyang kilawin. Kumalabog din bigla ang dibdib ko nang banggitin niya ang asawa ko dahil nakita kong parang biglang nag-iba yung kulay ng mga mata niya. Parang bigla yung namula. Kaya dali-dali na akong lumabas ng bahay nila. Sino ba kasing may sabing uminom ka, Ruel? Ang tigas naman kasi ng ulo mo Ayan, sinisikmura ka tuloy. Teka. Bakit ganyan ang itsura ng suka mo? Bakit ang itim? Ang baho pa. Amoy bulok. Ano ba kinain mo doon?
Hindi ko alam. Lumayo ka na muna sa akin, Janet. Doon ka na sa kwarto. Ako nang bahala dito. Takang-taka ako noon sa sarili ko, Sir Jupiter. Talagang ang tindi ng nararamdaman kong paninikmura noon. Kahit nga po ako nandiri din nang makita kong kulay itim yung likidong isinuka ko. Napakasamlang ng hitsura noon at nakakadiri. Lalo pa akong nagtaka noon, Sir Jupiter, nang maya-maya po habang naghihilamos ako ay napansin kong may kakaiba doon sa kwintas na palagi kong suot. Yung anting-anting na ibinigay sa akin ng yumao kong lola, Sir Jupiter. Bigla ho kasing nangitim ang tansong palawit nun. Parang biglang nabulok at isa lang ang ibig sabihin nun. May kakaibang nakahalo dun sa kinain namin ni Bok. Bigla pong nanlaki ang mga mata ko noon, Sir Jupiter, kasabay ng sunod-sunod na pagkatok na narinig ko mula sa pintuan ng bahay namin. May anting-anting ako, Sir Jupiter. Kaya alam kong hindi dapat ako basta-basta tatablan ng kung anumang lason na nakahalo sa kinain ko kung hindi yun ganon kalakas. Paring Ruel! Paring Ruel! Alam kong boses ni Bok ang naririnig ko sa labas, Sir Jupiter, pero hindi ko alam kung bakit bigla na lang akong kinabahan, lalo na nang makita kong akmasa ng bababa si Janet para pagbuksan ang kaibigan ko. Janet, wag! Wag mong bubuksan ang pinto! Diyan ka lang! Ha? Bakit naman? Ano bang nangyayari? Makinig ka na lang! Nagpatuloy po ang pagkatok na naririnig namin. Tawag ng tawag sa akin si Bok, pero napapansin kong unti-unting nagbabago ang tono ng boses niya habang lumilipas ang mga segundo. Lumalalim yun, Sir Jupiter. Parang lumalagong. Unti-unti, parang biglang nagiging nakakatakot. Ruel! Ruel! Tulungan mo ako. Bigla rin sumakit ng tiyan ko eh. Nakusog mo yata ako, pare. Nabati mo yata ako, pare. Pare Ruel, nasaan ka na ba? Bakit hindi ka nasagot? Maya-maya bigla na lang pong huminto yung mga katok at pagtawag ni Bok. Nakiramdam ako sa paligid. Akala ko umalis na siya. Pero nagkamali ako, Sir Jupiter, dahil ilang saglit pa, isang malakas na kalabog ang bigla naming narinig. Pagkatapos ay nakita ko na lang ho na may isang pares ng namumulang mga mata ang nakasilip sa bintana ng kwartong tinutulugan namin ni Janet. Paring Ruel, bakit hindi ka sumasagot? Nandito ka lang pala kasama yung napakabango mong asawa. Ang bango-bango, pare. Pagkakabango, pare. Parang may masarap na pagkain niluluto ang asawa mo sa loob ng tiyan niya. Pare, ano ba itong nangyayari sa akin? Bakit bigla na lang sumakit ang tiyan ko nung umalis ka? Sige, manggagamot ang lolo mo. Tulungan mo ako, pare. Para na ako mamamatay sa sakit. Ruel, ano yan? Bakit ganyan ang itsura ng kaibigan mo? Aswang ba yan?
Gulat na gulat ako, Sir Jupiter, nang makita kong parang asong ulol na naglalaway si Bok habang nakasampa siya doon sa may bubungan namin at nakasilip sa bintana ng kwarto. Kahit po si Janet ay nanigas sa likuran ko at halos mahimatay na sa takot. Pare, umalis ka na! Umuwi ka na sa inyo! Natatakot na ang asawa ko! Bakit ganito ang nararamdaman ko, pare? Bakit kapag tinitingnan ko ang tiyan ng asawa mo, nararamdaman kong parang naggagalawan ng mga bituka ko sa loob ng tiyan? Pare, bakit parang nakakaramdam ako ng gutom? Anong nangyayari sa akin? Sa sinabing yun ni Bok, nakumpirma ko na agad ang hinala ko, Sir Jupiter. Ganun-ganun nga ang sinabi sa akin ni Lola noon. Ganun daw talaga ang magiging epekto sa tao kapag nakakain ka ng putahe o inuming hinaluan ng laway ng aswang. Yung laway na nakakahawa, Sir Jupiter. At sigurado akong nandun yun sa tira-tirang laman ng baboy na ginawang kilawin ni Bok. Bok, hindi kapitbahay ang tumira sa mga alaga mo kaninang madaling araw. Sa palagay ko, pare, aswang yun. At nahawa ka sa laway na naiwan doon sa laman ng baboy. Kitang-kita ko, Sir Jupiter, na bigla na lang pong nanlaki ang mata ni Bok. Nagulat siya sa sinabi ko habang sinasalo yung laway niya na patuloy pong tumutulo mula sa bibig niya. Para siyang maiiyak. Para siyang mababaliw at hindi niya alam ang gagawin. Pare, tulungan mo ako. Ayoko magkaganito. Pare, sige na. Tulungan mo na ako. Pasensya ka na, paring Bok. Hindi ako kasing galing ng lola ko. Hindi niya itinuro sa akin kung paano ka pagagalingin. Hindi kita matutulungan. Bakit? Bakit? Di kayo dalawa naman tayong kumain noon. Bakit ako lang ang nagkaganito? Hindi po ako sumagot sa tanong ni Bok. Napaatras lang ako at iniharang ko palalo ang sarili ko kay Janet dahil nakita kong bigla na lang niyog-yog ni Bok yung mga bakal na parilyang nagsisilbing harang ng bintana namin at halos mabunot niya na yun. Pare, akala ko kay kaibigan kita. Bakit ayaw mo akong tulungan? Kung ayaw mo kong gamatin, pare, hayaan mo na lang akong ibsa ng gutom ko. Sige na. Pare, ibigay mo na sa akin yung hinahanap ng sikmura ko. Sir Jupiter, kitang-kita ko ho nang maglanding ang tingin ni Bok sa tiyan ni Janet pagkatapos niyang sabihin yun. Parang bigla ho tuloy nagpantig ang tenga ko. Dali-dali ko hong dinampot yung gulok na nakasuksok dun sa gilid ng tukador ng yumao kong lola. Bata pa lang po kasi ako ay mahilig na talagang maglagay ng ganun si lola doon. Kaya bigla ko yung natandaan. Nakita ko naman ho na natakot si Bok nang makita niya yun. Napaatras siya pero hindi pa rin siya umalis hanggang sa... Hoy, sino ka? Anong ginagawa mo dyan sa bubong? Magnanakaw ka, no? Narinig ko ho na bigla na lang may sumigaw dun sa labas. Parang may lalaking napadaan. Tapos nakitang may nakasampa doon sa bubungan namin kaya sinita niya ito sa pag-aakalang magnanakaw yun. Ikinagulat yun ni Bok, Sir Jupiter. Kaya dali-dali itong tumakbo at nagsimulang tumalon ng matataas palayo. Nang sumilip ako sa bintana, nakita kong nanlalaki ang mata ni Bandoy nang mapagtanto niyang hindi pala normal na tao yung sinita niya kundi isang aswang.
Sir Jupiter, yun na po ang huling beses na nakita ko si Bok sa lugar namin. Pagkatapos po kasi ng araw na yun, bigla na lang siyang nawala. At wala ni isa mang makapagsabi kung saan siya nagpunta. Ang inisip nga po ng lahat baka raw napagtripan na yun o na-salvage sa dami ng naging kaaway nito. Kahit kailan naman po kasi ay hindi ako nagsalita tungkol sa totoong nangyari sa kanya, Sir Jupiter. Dahil bukod sa alam kong mahirap itong paniwalaan, ay may natitira pa rin akong awa para sa kaibigan kong hindi ko man lang nagawang tulungan. Hindi ko na po alam kung ano na ang nangyari sa kanya o kung nasaan siya ngayon. Pero hiling ko lang simula pa noon na sana ay naging mabuti rin kalaunan ang kalagayan ni Bok. Sana ho, nakahanap siya ng taong tutulong sa kanya at sana tulad ko ay naging maayos na rin po sa wakas ang buhay niya.